Nalian ko siya. Dessert na si Zach. Parang si Holly daw. Si Holly nga naubos. Where are we going? We're going home, Baba. Ayan na, reunited na sila ng baby niya, oh. Good morning, Papa! Best friend say good morning. Good morning. Ayun si Zach, nagre-ready. Si Kuya tulog pa. Silang tatlo doon natulog. Si Kuya, si Holly, and si Jan kami dito ni Zach. Mag-i-edit sana ako kagabi kasi antok na ako. So, hindi ako makapag-edit. Ay, ngayon yung parang binuksan yung ilaw. So, yeah, magre-ready lang kami and we're going back home. So, alis na tayo, guys. Balik na tayo sa Mount. Ilagay ko lang to sa harapan. Kaya yung likod, puno na naman siya. Dito na yung mga bata eh. Dad, can we say one more night? Baba, how's your baby? Umiiyak yung baby niya. Baba, how's the baby? Where is she? Down the floor. Oh my God. He's not crying. Yeah, she's crying. Yeah. What? Oh, she's laughing. Yeah. Yeah, okay. When he's crying. Okay. Kuha ulit si Jan ng coffee dito. Di ba kahapon kumuha siya ng 2? Naubos niya yun kagabi. Grabe siya sa coffee, sa iced coffee. Yeah, we have water here, Baba. I'm hungry. Si Zach gutom. Yeah, there's water there. Yeah, okay. Here's Baba. I have water. I got my jet. Okay. Ayan, kuha na siya ng coffee. Han, can I have hot chocolate from McDonald's, honey? Kasi malamig. Gusto ko mag-hot chocolate. What? Asa yung baby? Ito yung baby niya. Hindi pala siya umiiyak. Tumatawa siya. Oh. Di battery siya eh. Tingnan niyo yung mata niya. Mom, put it in your safe. Ah. Oh, ba't hindi siya natutulog? Ayaw niya pa matulog. Minsan kasi nagko-close ang eyes niya eh. Oh, ngayon hindi pa siya tulog. Hoy. Dito kayo sa McDonald's. Kuha kami ng In there. No. You wanna eat there? You want to eat in there, boy? You wanna eat there inside? There's a pipe. Kasi usually nagde-drive-thru lang kami dito sa McDonald's and drive na. Do you wanna eat here, boys? Do you? For breakfast? No? So we're just gonna do drive-thru? No. Sit down. No, baka si Yoli maglalag. No, we're just gonna do drive-thru, honey. Baba, not yet. Ito, inaalis niya pag alam niya na nasa McDonald's o malapit na kami sa. Oh, be careful. We're going in the drive-thru. We're not going in. Yeah, put your seat back, Baba. Ito na yung hot chocolate. Si Kuya din kumuha siya ng hot chocolate. It's Careful, hot, Kuya, okay? ha? It's hot. It's going to be hot when you put it in your mouth. So Yeah, just be careful. Yung sinek ni Jen. Where's your receipt? Kasi sabi niya, ang daming hash brown. Isa lang naman yung inano. Breakfast lang naman. Did two you? hash browns. Oh, it's alright. Because Olive can have one. So, ito yung aking breakfast. Yung mga bata, ayaw naman nilang kumain. So, si Kuya, kumuha siya ng hot chocolate. And ako naman, large or medium na hot chocolate. Si Zach, meron siyang what's that, Zach? Milkshake? And si Holly din, milkshake. So, ayaw nilang kumain sa loob and ayaw din naman nila ng burger. So, tatlo pala itong burger. Mayroon ako ditong sausage sa akin yan. And then kay Jan, yung plain lang. Tapos, gusto niyang ipalagay yung hash brown sa burger niya. Ito sa akin yung egg and bacon. Kay Jan, ayun. Sausage muffin with hash brown. Ito na yung pangalawa ni Jan na sausage muffin niya with hash brown. 6 na hash brown yung binigay sa amin. May 3 pa. Kay Holly yung isa. Mag-stop kami dito sa Tintinara kasi magpapa-fuel si John. Kaso puno. Maraming tao. Oh, sa next na lang, gasolinan. And si Kuya, ayan, kumakain siya ng cheese balls. Are you alright, Zach? Oh, you have a headache. Drink water. Pinainom ko na siya kaninang tubig. Masakit ang ulo niya.
siguro kahapon kasi kahapon yung weather malamig, mainit. Tapos umuulan ng konti. Dito na lang kayo magpapagas sa Shell. Ayan, tapos na kami pag how much is it, Han? 128. Is it full tank? Yeah. Ayan, umuulan na and lumalakas yung hangin. Ayan na yung Blue Lake. Malapit na kami. Napaka-blue ng Blue Lake. Oh. Please stay safe and call Westpac Assist on 1-800-067-497 or visit. Bahay na kami, guys. And Holly, come on. Yung mga boys, tinutulungan si Jan, ibaba yung mga gamit. And ako, maglalaba. Lalaban ko agad-agad yung mga marurumi naming damit para hindi ba ma-stuck yung labahan. Baba, Sak, help daddy please. Ah, okay. Ayan yung mga bata. Inaano nila yung kanilang golf baggy. And ako, eto pala yung nabili ko sa Mayon Mall. Doon sa pwesto ng kaibigan ko. Ito yung calendar na may mga tourist spot. Ayan, may mga picture siya. Andun yung mga boys. Ayan na si Kuya, tsaka sa linabas na nila. Andun yun. Marami akong labahan. Ayan. Laban natin yan ngayon. Ayan sila, tulong-tulong. So, anong date na ba ngayon? 20 ano ba ngayon? What's the date, Han? Honey? What's the date today? 20 Thursday? January the 1. Huh? What date? Like. Ito yung watch ni Sak. Oh, 23rd. Thanks, Sak. So, ayan. Thursday, January 23. Ito, sa Coral, ano daw to eh? Reef. Saan ba to? Island in South Pacific. So, ayan. Thank you so much. Mayroon siyang stand, pero tingnan ko kung paano to ilagay. Ayan si Kuya. And si Sak. Okay, Daddy needs to clean the vacuum first. Not the old one. No, not the old one. The other one. Because that's not good. We'll just use it. Alam niyo kung bakit sila naglilinis din? Kasi gusto nilang maglarong PS4. Sabi ko, hindi sila maglalaro hanggat. Kasi malinis naman nung pag-alis namin, naglinis na ako. Sabi ko, kasi 'di ba, pag walang nakatira sa bahay, maalikabok din. No, Baba. Baba, your baby, get your baby. This is the old vacuum. Get your baby. Dad said It's it's full, honey. Ito yung stand niya. Oh. Mayroon siyang stand sa likod. Na-figure out ko na kung paano siya ilagay. So, and si Jan, linilinis niya yung vacuum. Ayan. Siguro, ilagay ko to dito para dyan lang siya. Oh. Dito sa working area ko. Kasi dito ako nag-e-edit eh. Tingnan nyo naman yung isa. Sinuot niya na naman. Mahilig siya sa dress na may ganyan. Oh. Yan. Kasi mayroong dumating na mail. Eto. Para to sa snapper. Kasi magcha-charter din. Kasi may charter din si Jan after ng fishing niya. So kasi, yung snapper kasi, hindi lahat sa South Australia pwedeng mag-catch. Pero dito sa area namin pwede. We're allowed here, right, Han? Yeah, not everyone. How about Adelaide? Nah. No, sa Adelaide hindi pwede. Ang sabi ni Jan, siya lang yung pwedeng mag-catch ng snapper kasi nagcha-charter siya. Pero yung mga regular na tao, hindi pwede sila mag-catch ng snapper. Kaya pinadalan siya sa government to galing. Oh. Kasi hindi na lahat pwedeng manghuli ng snapper. Kasi nga, parang, ewan ko, basta sa Adelaide hindi na pwede. So, ayan, meron siyang ganito. And yung mga bata, salita sila nagba-vacuum. Oh. You want apple, Baba? Okay. Which one? This one? Okay. You know how to wash it, right? Okay, wash it there. Di ba ilang araw kami wala dito sa bahay? Alam nyo ba, ang lagu-lagu nitong basil ko. Tingnan nyo, nag-dry na siya. Sana maano siya, mabuhay ulit. Kuya, you have to water my plants outside, please. Diligan natin siya. Tingnan nyo yung itsura niya. O, lantang-lanta talaga siya. Kasi ilang araw kami. Nung linggo kami umalis. So, ngayon, Webes. So, mga 4 or 5 days.
Sana ma-revive natin ito. The basil, kuya. Sana si kuya didiligan niya yung pananim ko sa labas, yung parsley at saka yung cilantro nandoon or coriander, tapos yung onions. Okay pa naman sila kasi umuulan naman, so na didiligan sila kahit konti. Bakit? Oh my God daw, sabi ni kuya. Hindi naman to kailangan. What's Pen- yeah, what is this that? is not good, kuya. This is with, oh, ayan, hindi naman siya, dry, tuyo na yung, yung sand, yung soil. Pero okay pa naman sila. Ay, si mint. Ay, hala, kuya. You put more water here. Tingnan nyo pati yung mint ko. Oh, nag-dry na. Lupay-pay na yung aking spring rolls. Spring onion. Okay naman siya, pero dry na rin yung soil niya. So, didiligan niya ni kuya. You have to put a lot of water here, kuya, okay? Hangin ngayon dito and umulan kanina and mamaya uulan daw, sabi din ni Jan. And bukas uulan din. Dito ako magsasampay. So, ayan, magliligpit na ako. Eto, lalabahan ko nga to. And si kuya, tapos na siyang magdilig ng aking mga pananim. And ayan, naglalaro sila ng PS4 na bagong bili ni Jan. Eto yung golf. That's what I am. Who's this, Sak? Macaroon. Roy Macaron. PGA Sports. So, maglalaban muna. Ito yung mga labahan. 2 load ako kasi mayroon ditong mga may mga white tsaka yung mga ano ba? Yung may mga color. Ito ba? So, i-separate ko yung white and colored clothes. Mga labahan, ito yung may mga kulay tsaka ito yung white tsaka yung light color. Tulad nito yung kay kuya. Alam ko naman kasi hindi to magmamantsa. So, isasabay ko na sila. And, alam nyo ba, si Holly, kaya pala siya tahimik. Kasi, alam nyo yung di ba nung nagtanggal kami ng Christmas tree dito, merong na regalo na Ferrero na hindi nabuksan. Tingnan nyo yung ginawa niya. Linagay ko sa taas. Ayan, meron po siya dyan na upuan. And, siya ang nagbukas. Tingnan nyo kung ilan na yung nakain nyo. 1, 2, 3. Han! Ay, hindi ko alam kung nasan yung... She ate the Ano? Ferrero. She had 3. She had 3. Ever. She had 3, Han. 1, 8. 1 each. Hoy! You had 3. 2 inches up. You had 3, Baba? 1, 2. No, ilan nakuha mo, Holly? No. Kasi si Sak meron, si Holly meron. 4. She had 4, Han. She's having Ikaw na talaga. Isa lang ko na yung aking mga Unahin ko muna yung mga white. Unahin ko muna mga to. So, nasalang ko na yung mga puti and yung mga medyas, hindi ko sinabay kasi binabad ko muna kasi sobrang dumi na mga white socks nila, oh. So, binabad ko muna. What's going on, Holly? Tingnan nyo, nagpalit na naman siya ng dress. Get that purple one, please. Tinuturuan sila kung paano laruin yung bagong, golf play nila. Hoy, Holly, can you please bring that? Holly, put that back in your room, please. Okay. Put in your bedroom first. Thank you. It's gonna be dirty, Baba. First thing you do. Yan, naglalaro sila yan, oh. And eto na yung nakakain nila. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 na yung nawawala. Ito yung pandesal na pinabili ni Ma'am. Ibibigay ito ni John mamaya pag alis niya kasi tinuturuan niya lang yung mga bata paano laruin yung PlayStation na golf. So, and ako, ito yung mga pinamili ko. Ilagay ko na to sa pantry. So, yung suka. Ito kay Ma'am to. Itong suka. Ayusin ko lang mga to. Para malinis na yung dito ba sa kusina. Sampay ko na yung mga puti. And sabi ni Jan, wag ko na lang muna daw labhan yung mga may kulay na damit. Kasi nga, uulan mamayang gabi. Mababasa lang pag sinampay ko dun. And mahangin din. Tingnan nyo yung yung inflatable swimming pool ng mga bata. Nililipad na ng hangin, oh.
Malakas yung hangin. And usually, pag nagsasampay ako dito, pag ito yung gamit kong sampayan, hindi ako naglalagay ng ipit sa mga damit. Kasi okay lang naman. Pero ngayon, naglagay ako kasi nga, bakali pa rin. So, ang gagawin ko na lang, sana wag umulan. Pag umulan, kailangan naman talaga ng ulan dito ngayon sa Australia. Kasi nga, diba, sa bushfire din. So, pag umulan bukas, hindi ako maglalaba. So, sa next day ko na lang yung lalabhan. So, yung mga, dito, yung kanina nakita nyo, naligpit ko na. So, magva-vacuum lang ako dito. And then, kanina, kagabi pala guys, di ba nag-dinner kami. And kagabi, nalaman namin na si Kat, hindi na sila makakapunta dito sa Australia Day. Ang plano kasi dapat namin, kung natuloy sila Kat, bukas ang dating nila. So, ang plano namin ni Jan, pagkagaling sa Adelaide, didiretso kami sa Coles para mag-grocery, para sa handa sa, sa Australia. So, hindi na namin yung ginawa kasi wala naman kaming bisitang darating. So, usually talaga, pag Australia Day, pag kami lang na family, nag-spend kami Australia Day sa sister-in-law ko o kaya kasama namin yung friend ni Jan nagka-camping. So, for how many years, hindi na namin yung nagawa kasi nga, syempre, may plano rin kami. And yung mga Inday dito rin sila nag-Australian. So, this year, hindi sila dito. And nakala ko nga si Kat, dito siya, pero hindi din natuloy. So, wala kaming plano ngayong, kaming pamilya. Kasi nga, short notice lang din naman yung sabi ni Kat. Kagabi lang namin nalaman. Pero yung friend ko naman, nung 2 weeks ago, minessage niya ko na kung makaka-attend ako sa Australian Day sa Valley Lake. Kasi meron siyang fundraising. Para nga, di ba alam niyo naman yung nangyari dito sa Australia, yung bushfire at saka yung mga animals. So, meron siyang fundraising. So, sabi ko, hindi ako makaka-attend kasi nga may bisita ako. Pero sabi ko, punta na lang ako sa bahay nila para ibigay ko kung ano man donation ang ibibigay ko. So, wait, can you turn down please? So, pero kanina, tinext ko na lang siya yung pagdating namin na sabi ko, a-attend na lang kami ng mga bata. Kasi yung fundraising dun sa Valley Lake kung saan may playground. So, ang sabi niya, magdala ng pagkain para mag-share-share and then yung donation na ibibigay mo. Kasi nga, yun, para makatulong nga dito sa sa mga animals. Kasi kawawa, alam nyo ba na pagkatapos ng bushfire, di ba? Hiniling namin na umulan. Yun, umulan naman talaga as in sobrang ulan. Ang nangyari naman, yung mga koala, nilikas kasi nagbaha sa sa Queensland. So, grabe yung disaster dito sa Australia. Nung December, November pa yung may mga apoy-apoy, yung may bushfire. Tapos, hanggang itong January. And then, nung nung isang araw naman, nag-ulan ng yelo. Hindi hail talaga, di ba? Maliliit lang. Mga para mga bato na malalaking yelo naman yung inulan sa New South Wales. So, parang alam nyo yun, hindi mo na alam kung kung hindi fire, tubig, tsaka talaga, yelo yung disaster dito ngayon sa Australia. So, nakakaawa yung mga animals, tsaka yung may mga naapektuhan din ng, ng malalaking yelo. Kasi grabe talaga yung mga nangyari sa car, sa bahay, butas-butas. Sabi ko, grabe. As in. So, yun. Ang gagawin na lang namin, si Jan, tinanong ko siya, kung anong plano mo ngayong Australia Day? Mag-golf na lang daw siya. Kasama niya yung kung sinong ang walang ganap ngayong Australia Day. So, yun ang ganap namin, guys. Si Jan mag-golf sa Australia Day. And then, kami ng mga bata, para naman may gawin yung mga bata. Punta na lang kami ng Valley Lake kasi may mga anak din naman yung mga friends ko doon. So, yun ang gagawin namin. And, ano kaya yung kakainin namin? So, mag-iisip ako kung ano yung dinner namin tonight. Alas 5 na. So, mamaya, tingnan natin kung ano yung ipapakain ko dito sa aking mga alaga. Alam ko na yung dinner namin. Naalala nyo, nagpunta kayo ng sister-in-law ko sa bakery, sa Filipino bakery. And then, pumunta rin kami sa Filipino grocery. Bumili ako ng corned beef and pandesal. Eto, dapat lulutuin ko to dun sa bahay niya and ipapalaman sa pandesal. Kaso may prepare siyang lunch para sa mga bata. So, hindi ko to naluto. So, mayroon akong pandesal, may corned beef. So, eto na lang yung dinner namin. Then, magluto ako ng eggs para ipalaman sa pandesal.
Para ano, madali lang din. Kasi ano na eh, 5:05 na. Ito na yung corned beef. Ginisa ko lang to and dalawang klaseng corned beef to. Isang Del Mundo at saka yung Pure Foods. And ito yung itlog na may kamatis tsaka sibuyas. Ito gusto to ni Jan kasi pinapabaon ko to sa work ni Jan. Pinapalamang ko lang din sa sliced bread niya. Boys, wash your hands please. Palaman na natin to sa kanilang... Okay. Ininit ko yung pandesal sa ano, sa microwave instead sa oven. What's that? This is the bread, kuya, the pandesal. What's that? Ma, what's that? That in there? Yeah. So, ganyan lang. Ma, what's Di ba butter, kuya? Nothing. No? Kasi minsan naglalagay ako ng butter sa tinapay nila. That is corned beef. Damihan natin. Corned beef. Corned beef. Mom, how much egg do you put in? Is that my mom? It's hot, kuya, ha? Ayan, oh. So, kita nyo, guys. Ayan. Okay. I want butter, Mom, please. You want I butter? want butter too. Butter, sorry. Please. I have taste. Nabanggit ko ba sa inyo? Si Jan wala dito kasi nga It's mine. tinignan niya yung boat kasi ilang araw din siya hindi nag-fishing, So, wait, diba? close Kasi down. nasa Adelaide kami. Where's Dad? I'm having a drink. Oh, this is your sack, oh. Okay. Sack, oh. Ito yung kay sack, oh. May butter sa kanya. Do you want cheese? No, thanks. I don't like cheese. I want this butter. Butter. Okay, here's yours, Holly. How is it, kuya? Good. Good? Butter. Yes, Baba. Here's your butter. So, ito na yung aming dinner. Simpleng dinner. Parang almusal. Na-miss ko to sa Philippines. Lalo na yung maliliit lang na pandesal na may malunggay. Sarap. So, kain muna kami, guys. Ako, naglalaway na ako. Baba, you know what? Remove your dress, please. Come I on. want fill. No. Remove your dress, please, because... I need big. Okay, get your bib. Diba? Gusto niya ng bib? Okay. Kain muna kami, guys. Ako, ay, This one? Yes, please. Get that one. I think it's big. Masarap yung pandesal pag yung bago talaga eh. Kasi, ano, sobrang lambot. Ito hindi na masyado kahit ininit ko. Mom, I'm not big. Ha? Here, Mom. Okay. Eat books. Okay. Ayan. Ano na lang si Holly, bib. Ito yung akin. Good, yeah? Sak, put on news, please. It's on 4. It's on 4. Is that live? On yung tennis eh. It's 5 right now. It's 5 or 5:44. It's alright, kuya. Ayaw niya na may tinapay, so ang kinakain niya lang eggs. Yung tortang ano ba yan? Anong tawag niya sa atin? Omelette? Gustong gusto niya yan eh. I don't want, Mom. Ha? That's the one. Yeah. Si Sak tapos na, tsaka si Tija, tsaka si Holly. And eto, kinakain ko din yung ano, peanuts. Ayan, maubos na ni Jan, oh. Sabi ko sa inyo, gustong-gusto niya yan, eh. Ubos. Where's that Cinderella? Iko-close ko na yung vlog. Munti ko na kayong makalimutan. Kasi diba kanina, yung nakita niyo yung kumakain si Jan ng egg. And nanood pala kami ng news. And alam niyo ba, mayroon naman sa New South Wales na another disaster. Kasi mayroon silang tinatawag. Ano ba yun? Dust storm, alikabok. As in, yung pinakita sa news, mga nagdadrive, hindi nila makita yung daan kasi puros alikabok yung sumasalubong sa kanila. As in, grabe, nakakatakot. Kasi kahit ano na lang yung nangyayari sa news, sa ibang part ng New South Wales, kasi diba dati, Mom, I need a wash shirt. tawag na, bushfire, tapos sa Brisbane nga, diba, sabi ko sa Brisbane, ano yung flood,
Yung flood ba no? Yung flood and then ano pa ba? Yung yellow, tapos ngayon naman, ano na naman, dust, as in, ano na lang talaga, yellow, apoy, baha, ulan, tapos yung dust. And ayan, i-close ko na yung vlog, guys. And nakapag-skincare na ako. And si Holly kanina, nung nag-skincare ako, binigyan ko siya nito. Eto ba, Cetaphil. Kasi, what did you do with this one? What did you do? Pot. The peanut niya. And what else? And what that was like this and black. Yeah, oo. Kasi, Mama, wait, baba. mama, Ayan, mama, hindi pa siya tapos. Ako na. Binigyan na kita eh. Tingnan niyo ha, ang gagawin niya. Okay? No. Okay. Ayan, binigyan ko siya ng konti. Kasi ganyan ginagawa ko. Then, And one more. no, that's it, Baba, kasi. Only for later. Yeah, only once. That's your twice now. Tingnan mo siya. Oh, diba? Ginagaya niya ako. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next. Bye. Guys, say good night, people. Do not feel alive. Good night. Hello. Okay, good night. Thank you. Bye. Bye-bye. Bye. Bye bye. Bye-bye.